Okay? Andito pa tayo sa bukid ngayon. Yung R15 natin, yung sports bike natin na si R15, si Attitude, ay sasabak na naman sa panibagong obstacles. Sasabak na naman. Itong R15 natin, guys. Okay. Ito. Parang na-scam tayo nito. Scam na scam. Hello po sa mga kaway-kaway po sa ating mga kaibigan dyan na naka-R15. Sakto po yung R15 natin dito sa lugar na ito. Nandito po tayo sa GovGen, Governor Generoso, sa dulo ng Mindanao. No? Ayan, okay. Isang magandang araw po at magandang daanan po ang nag-aabang sa atin. Ha? Nag-aabang yan sa atin. Hello? Is it me you're looking for? Ito ang first obstacle natin dito sa Governor Generoso. Ang tatalim ng mga bato. Oh God. Oh, spare our lives, oh Lord. Nasubukan nyo na ba na yung ang sports bike nyo? Ha? Dito? Hindi kayo tunay na rider kung di nyo nadaanan tong ganitong daanan. Ha? Try nyo nga mga paps, mga car 15 natin dyan. Testingin nyo. Hindi kayo tunay na rider kung di nyo na to nadaanan, kung hindi nyo to na-experience. Okay? Ayos na ayos po. Isang magandang daanan po ito. Ayos na ayos. Ouch, ouch, ouch. Ouch, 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 ouch. May mga nakaabang pa po ng mga another obstacles. Sana matuwa kayo na dinaan natin dito. Vamonos. Okay, nice view. Kita nyo yung view? Kita nyo yung dagat? Maganda dito. Blue na blue po yung dagat. So mga gustong magpa-unwind dyan, punta kayo sa GovGen. Maganda po dito magpa-unwind. Tsaka yung maganda yung mga beach, yung ma-feel mo talaga na ma-relax ka talaga. Relaxing. Wow! Relaxing and satisfying talaga na lugar. Sana po ay makatawid tayo ng safe na hindi na, oh God, Woo! Okay, there's more to come. There's more to come po. There's more to come. Come, oh ye faithful. Yes, ayos, ayos, ayos. Okay, another obstacles. Another obstacle. Ito, tatawid tayo ng sapa. Nasaan na yung mga kaibigan natin? Kita, maganda dito. Guys, highly recommend po tong daanan na ito. Maganda po talaga. Maganda. Ayan! Yes! Third obstacle. Done. Alright. Maganda. Wait natin yung mga kasama natin. Sana sila? Yun. Ayos. Tara. Head okay? Third level. Done. Okay, done. Kinaya ni R15. Okay, another obstacle na naman. We are approaching towards a high level of obstacle. Alright. You ready, guys? You ready, mga papis? We are on the top of the mountain na po. Kasama natin yung mga kapwa riders natin. Yun, maganda. Ayos na ayos po. Kita nyo? Mabato. Ang tatalim ng mga bato. Fourth level na po tayo. We are now approaching again to the high level of obstacle. We are going there. Alright? We are passing some obstacle na mahihirap talaga. Ba't kami dito dumaan? Talagang wala namang ibang daanan, kundi ito lang daan. Gusto namin mag-relax pero yung daan nakaka-stress.
talaga. Ayun, ayun. Ito. Okay, you guys ready? Ready. Okay. Ayos. Woo! Another level, 5th level. Entry. Level 5. Okay. Woo! Kita niyo dagat. Woo! Dagat. Oh yes. Woo! Ayos po si R15 dito, guys. Mga paps, subukan niyo dito sa GovGen. Ang ganda po. Oh. Laban. Yes. Woo! Ayun. Arch. Ayun. Woo! Yeah. Ayun, ang tatalim. Woo! Kaya to. Oh yes. Woo! Ayos. Aray. Yung puwet ko. Aray. Okay. Woo! Masakit po. Nakakatindig balihibo po itong na nangyayari sa amin. Guys, hindi po basta-basta. Lumalaban tayo. Ganitong mga problema sa daan. Ano ba to? We're going down, guys. Ayos, sir. Ayos po. Wow, ang ganda. Ang ganda ng daan. Ang ganda ng view. Wow! Ayos. Aray ko po. Maganda pong daanan. Ito pang off-road talaga na yung R15, yung sports bike, guys. Sa totoo lang, off-road po siya. Kasi nakakaya niya eh. Walang silbi yung mga dirt bike. Kaya na ng R15 pa ha. Maganda yung R15. Kayang-kaya yung bukid. Yes. Woo! Ayos. Guys, pasensya po, wala na talaga akong masabi. Kasi aray lang ako. Masakit talaga eh. Masakit. Sinisipon ako. Wow! See that? Ganda. Ayos. May agila po. May agila. Agila ba yan? Wow! Rough road. R15 lang. Malakas sa rough road. Wow! See that blue? Wow! Blue ocean. Blue sea. Legend of the Blue Sea. Ang ganda po. Aray. Ayos talaga. Ang ganda. Kita nyo? Guys, kitang-kita nyo ang blue ng dagat. Kita nyo? Wow. Aray. Ang ganda ng mga bato. Guys, masisel ba to? Yung mga bato, ganyan bato. Igaling sa bundok yung bato. Wow! Ayos! Wow! Woo! Mga kasama natin.